Always your number one. SM radio station. Love Radio. Na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Taong gulang pa lang ako nang ma-realize ko na mahirap lang kami at wala kaming kapera-pera. Nawalan kasi ng trabaho ang papa ko nang magsara ang kumpanyang pinapasukan niya. Napilitan kaming ibenta ang dream house namin na kinalakihan naming 3 magkakapatid. Nakapagpatayo naman ng maliit na bahay ang mga magulang ko malapit sa lumang bahay namin. Medyo matagal nga lang bago ito matapos dahil kulang at kapos talaga lagi sa pera. Kinailangan naming lumipat agad dahil pinagtabuyan na kami ng bagong may-ari ng dating bahay namin. Natatandaan ko pa itinapon nila ang mga natitira naming gamit sa daan. Galit na galit si mama noon dahil nang nabiyak ang paso ng alaga niyang orchid. Kalahati lang ng bagong bahay namin na natapos. Kalahati lang ang may bubong at sahig at wala ring pintuan at mga bintana. Kurtina lang ang ginagamit naming pantakip sa mga lagusan. Kaming magkakapatid ay natutulog sa kwartong may bubong at sahig. Pero ang mga magulang namin, overlooking talaga sa mga bituin ang kwarto nila. Napakahirap man ang buhay namin. Parang hindi naman namin ramdam dahil sa magandang disposisyon ng mga magulang ko. Sa gabi, excited silang natutulog sa kwartong walang bubong. Sabi ng nanay ko, para lang daw silang nasa excursion dahil natutulog sila sa ilalim ng mga tala. Isa pa, presko daw ang hangin kaya hindi mainit sa gabi. Tuwing Pasko, wala kaming perang pambili ng Christmas tree. Gamit ang chicken wire at walis tingting, nakakagawa si mama ng sarili niyang version ng Christmas tree. Minsan, Christmas lights lang na inihugis sa pader ang Christmas tree namin. At para makumpleto ang dekorasyon, naglalagay kami ng lumang medyas ni Papa na pang-abubot dito. Pero alam nyo, ganun man ang buhay namin. Ang saya-saya pa rin ang pamilya namin noon. Hindi namin iniinda kahit panay putahing isda ang inuulam namin. Ang 12 ounce na soft drinks, napagkakasya naming 5 kapag pananghalian na. Pag may ekstrang pera sila Papa, binibigyan kami ng tig 2 piso para makapagrenta ng family computer sa kapitbahay. Batchmate, partner. Batchmate, family computer. Lumaki kaming simple lang ang buhay at simple lang din ang galak. Gumagapang talaga sa trabaho ang mga magulang namin para kami ay makapag-aral. At sa awa ng Diyos, nakapagtapos naman kaming 3 sa kolehiyo. Ngayon ay may kanya-kanya ng pamilya ang bawat isa sa amin. Matagal na akong naninirahan dito sa Sydney, Australia, pero every 2 years umuwi ako para magpasko sa Pilipinas. Kapag humihiling ang mga magulang namin ng bagong TV, bagong gamit, o kaya'y pamasahe para magbakasyon abroad, ibinibigay agad naming magkakapatid dahil mahal na mahal namin sila. Hindi na sila natutulog sa kwartong walang bubong. Namumutik-tik na din sa palamuti ang Christmas tree namin
sa tuwing darating ang Kapaskuhan. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Christine M. Levis, isang tambalanista at best-selling author sa Sydney, Australia. Yan yung mga tambalanista natin! Kalain mo yun! Small thing! Maliit na bagay! Author! Best-selling pa! Not just an author, Best-selling best-selling author. author. Not just in the Philippines, But in Sydney, Australia. Australia. Come on! Alam mo na, Pilipino, rumerelate. Close tambalanista. Close. Nakaka-proud naman yun. Nakakakilabot. Correct. Nakakakilabot yung kwento mo. Nakakatuwa yung pinagdaanan at pinaghirapan ng pamilya Yes. ninyo at yung rewards ng paghihirap ninyo na ngayon ay 'di ba, ini-enjoy ninyo, 'di ba? It's very inspiring. Isa lang ang ibig sabihin noon at paulit-ulit naming sinasabi, Kabisyo, na kung ano man ang sitwasyon mo ngayon, magbabago din 'yan. Lilipas din 'Di ba? yan. Hindi all the time nasa ilalim. Tama. Ibabaw ka din, 'di ba? Isipin mo yung panahon na hirap siya. Isipin natin ito yung panahon na nagtatanim siya. 'Di ba? At mahirap talaga ang magtanim. Mahirap yung ang magpalago ng halaman, pero pag dumating yung harvest time mo, Correct. ito talaga feeling mo nasa alapaap ka at feeling ko yun yung nangyayari ngayon kay Miss Aussie. Oh, Yan. di ba? Miss Aussie girl. Oh, di ba? Aussie tambalanista. Isama mo yung Ayan, tambalanista. Aussie tambalanista. Aussie tambalanista girl. Isama mo. Wag na hindi. Isipin mo yung dating Oo. Christmas tree na ini-imagine lang nila Correct. Na sa dinodrawing dingding nila. lang na sa dingding. Oo, Ngayon, no, di ba? Namumutik-tik. Yun yung sabi Basta niya. palamuti. Oo, hindi na nga nakita yung Christmas tree sa dami ng palamuti eh. Di ba? So parang hindi na, alam mo yun? Oo, yung aspeto pala ng Christmas tree yun, Correct. paano yung lifestyle niya na talaga ngayon. Tama. Di ba? Talagang Tsaka lahat umaani sila- ka ng bongga. Lahat sila nakapagtapos, 3 magkakapatid, Oo. di ba? Alam mo, yan talaga yung magandang naidudulot ng magandang perspektibo. Tama. Di ba? At magandang disposition. Tingnan mo naman, di ba? Yung ibang maiisip nila dun sa kwartong walang bubong ay kawawa naman tayo, wala na tayong pag-asa, yung kwarto natin walang bubong. Pero yung mga magulang mo, anong sabi nila? Para tayong nag-excursion. Ang 80s Oo. ng excursion. Saan kayo pupunta? Saan- May excursion. Ang luma na excursion. Wala nang gumagamit ng Ang salita ganda ng ng picture mo dyan. Ay, nag-excursion kami. Excursion namin yung sa Matabungkay. Ang luma. Na-excursion kami sa waterfalls, di ba? So, alam mo yun, Totoo. sino di ba? Parang, sabi nga natin lagi, if you cannot change the situation, change the way you think. Kung hindi mo mababago yung sitwasyon, kung nasaan ka ngayon, baguhin mo kung paano ka mag-iisip, di ba? So, Correct. dun sa sitwasyon nila na kalahati may bubong, kalahati wala. Oo. Ang inisip ng mga magulang, lagi tayong nasa excursion. Di ba totoo naman? Totoo. Lalong-lalo na kung nandito ka sa Manila, ha? Bibihira ka makakita ng mga bituin. Tama. Unless, Puro polusyon. Oo, puro polusyon. Unless aakyat ka sa pinakamataas, sa rooftop, Oo. para ma-appreciate mo. Pero otherwise, kapag ka nasa land ka, hindi mo makikita sa dami ng matataas na buildings. Sa dami hindi mo po ng kuryenteng nakaano sa nakable, lasalabid. diba? Mga kableng nasa salabid. So para sa Oo. kanila, diba? Kami, gabi-gabi. Tama. Diba? Excursion. Gabi-gabi. Diba? Nakikita namin yung mga bituin. Ang thinking ko dun sa magulang na yun, how blessed we are. Diba? Totoo yan. Napaka-blessed natin na araw-araw, gabi-gabi nakikita natin yung bituin. Hindi Diba? lang yun yung ambience eh. Di ba? At saka Tama. yung fresh ano, air. mahangin. At saka nung time na yun, fresh air pa talaga. Nung 2 piso ang family computer. Diba? Di ba masyadong polluted? Oo. Di ba? Yun nga eh. Tama yung sinabi mo, partner. Napakahalaga ng mindset. Isipin mo, ikaw ngayon kung ganyan din ang pinagdadaanan mo. Di ba? Pag higa mo sa kama mo, puro bituin yung nakikita mo. Correct. Di ba? Isipin mo, hindi mo na kailangang magbayad pa na pumunta sa planetarium. Diba? Totoo. Para makakita ng bituin. Totoo yan. Ikaw, talagang totoong bituin yung nakikita mo. Diba? Kami, kunyari, may bahay nga kami. Di ba? Tapos nakikita na Puro bubong. puro bubong, butas-butas Butas naman. Doon lang ako sa wala. At least, diretso langit ang tingin. Ang ganda-ganda ng perspektibo. Kaya tuloy, dahil maganda yung perspektibo
balahibo ng mga magulang, ang ganda naging epekto sa mga anak. Kaya Tama. alam mo kabisyo, talagang everything starts at home. Correct. Nagsisimula ang lahat sa loob ng bahay. Oo, values formation, Oo, napaka-importante lahat, yan. lahat nandyan. Tingnan mo, 'di ba? Pwede kasing sa halip na matuwa sila Oo, sa magreklamo sa sitwasyon, buhay. correct, magrereklamo sila. Pero Oo. hindi, 'di ba? Anong ginawa nila? Ang ganda. Kaya tuloy, konting kibot ni mother, ay, kailangan ko ng pang-kemeng grocery. Andiyan na agad si Aussie girl. Hindi niya pa sinabi kung anong mga bansa nandoon yung mga ibang mga Oo. bata, 'di ba? Na-imagine ko nga, nung sinabi niyang best-selling author siya, partner, inisip ko kung magkano kinikita niya. Yan. Kasi kung maging best-selling author ka, Author, talagang sunod-sunod yung yung income mo dito. So, Kaya Bekene nga. men, yun agad ang pumasok sa isip ko eh. Alam mo na. Bekene men, sabi mo, tambalanista ka, di ba? Baka naman pwede ka magpadala ng kangaroo. Oo, lit na bagay naman yung best-selling author, hindi makapagpadala ng koala dito. Grabe ka, girl, ang hina mo. Kung talaga, magkaalaman na. Oo. Natandaan ko to last week, 2 weeks ago, kasi IG siya sa akin. Okay. Instagram siya na yun nga, tambalanista daw siya, gano'n. Oo. Tapos pinapakita niya na yun nga, na yung book niya ay lumabas na. Oh, padala mo kami ng kopya dito. Search, The Search for Adarna. Yun. Ibong Adarna Returns with a Twist. Madami na siyang naisulat na mga libro. Ay, matalino. Diba? Oo. Liit na bagay. Ay, mga tambalanista Yan yung mga tambalanista natin. Samot-sari talaga, no? And we're so happy for you at Yes. so happy para sa mga magulang mo. Ang galing talaga ng mga magulang mo kung paano nila kinaya ang lahat. Talagang alam mo sa buhay, kabisyo, may pagdadaanan kang matindi tas hindi mo maintindihan kung bakit kailangan mong pagdaanan. Tama. Pero meron palang rason kung bakit. Oh, at diba? marirealize mo lang din talaga yan paglipas ng panahon. Alam mo, feeling ko, partner, pwede kasing hindi naging siyang best-selling author if you do not have a story to tell. Tama. Di ba? Tama. So, Di ba? So, thus and I therefore conclude, di ba? Yan. Na kaya ka naging best-selling author kasi may kwento kang ikikwento. Di ba? Parang, isipin mo kung wala lahat kung yun. wala lahat. Kung wala yung Christmas tree, di wala Correct. tayong kwento sa Mahiwagang Tama. At Burnay. saka kung wala yung pagpapaalis sa inyo Sa pinuupahan nyo. Sa magandang dream house ninyo. Oo. 'Di ba? Wala kang best-selling book kasi yung utak mo hindi gagana. Tama. Kasi parang marangya ang buhay. Correct. Wala masyadong problema, 'di ba? Carry lang, 'di ba? Pero kailangan pang pagdaanan para eventually maging best-selling author ka. Isipin mo yun. Diba? So, in other words, may dahilan talaga ang lahat ng nangyayari sa atin. Mahirap lang talagang intindihin, especially if you are in the eye of the storm. Mahirap talagang intindihin kapag ka nandyan ka sa gitna ng problema. Tama. Parang kahit ano sabihin natin, partner, kahit sa anong sabihin ng iba, hindi mo maintindihan kung bakit, pero may dahilan yan. Kapit ka lang, di ba? Tama, kaya nga, kagaya ng una namin sinabi kanina, lahat ng pinagdadaanan mo ngayon, lilipas din yan. Wait ka lang, kung malungkot ka ngayon, sige lang, hayaan mo lang yan, malay mo bukas makalawa. Hindi naman forever lungkot. Oo, maging masaya ka naman. Kasi ganun talaga ang buhay, umiikot At yan. ganun din naman ang kaligayahan. Yes. So, nung time na nakatira kayo dun sa dream house, dapat ninamnam nyo yan. Kung nakakaramdam kayo at nakakaranas ngayon ng karangyaan, kabisyo, dapat namnamin mo yan. Kasi hindi mo masasabi. Correct. Diba? Kasi nga walang forever. Tama, walang Walang assurance. permanente din sa mundong ito. Walang permanente. Thank you for your sharing your kwento with us. Yan, congratulations. On your best-selling books, yan. Anvil Sarap Publishing. naman, no? Parehas ng atin. Pareho ng Anvil, parehas may Siyempre. best-selling book din kami. Akala mo, ikaw lang, ha? Ang lagay eh. May libro din kami, naging Oo, best-selling din yan. correct. Number 1. Yeah. Diba, best-selling book ka sa National Bookstore. Pero Oo. dati yun. Tapos na. 2014. Yan, 2014. diba? So, appear, mayroon 2014 pala yun? 2014. 5 years ago na. Oo, 10 years, yung 10th anniversary ng Tambalan. Oo nga. Diba? So, congratulations at naway madami madami ka pang librong maisulat at marami ka pang perang maibigay sa iyong mga magulang. Yan. Baka naman sakali madami kami dyan. Diba? Actually, Kahit tsokolate muna. Dun sa every Oo. 2 years na pag-uwi mo dito, di ba? Oo. Isama mo sa itinerary ang pagdalaw sa Tambalan. Yan, wag puro yabang lang. Kasi ang para sa amin, hanggat hindi namin nararamdaman na best-selling author ka, kwento lang ang lahat. Para
Parang niyayabangan mo lang kami. Wala sa amin yun eh. Walang padulas. Charot lang. Hindi, we hope to meet you Oo soon. nga. At salamat for sharing your story. It's very inspiring. Maraming Nakakatuwa. tambalanista ngayon malamang ang na-inspire sa kwento mo, naging lodi ka sa kanila, na sana maging kagaya niya rin ikaw, Oh, diba? nila rin ikaw. Na nakabangon mula sa paghihirap. Uulitin ko po, today is the feast day of Padre Pio at lagi niyang sinasabi ito. Alam mo na, partner? Oo naman. Pray, hope, and don't worry. Tama. Kung Just ano man ang keep the faith. Correct. Ano man ang pinagdadaanan mo, lilipas din yan. Promise, heartbreak, problema sa kaopisina, Tama. problema sa eskwela, problema sa kahit ano man yan, lilipas din yan. Ano lang, pray, hope, and don't worry. Totoo yan. Anong complete name niya? Party add ko nga siya. Ay. Kahit hindi active sa Instagram, biglang inad. Manggagamit na magagamit ang datingan. Biglang pinalo. OMG talaga. Follow kita sa Instagram. Oo, ah. tama. Follow natin siya. Salamat. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ding inspiring na kwento katulad nito, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kabisyo. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. I wonder, partner, kung ano yung kwento ng bisita natin ngayon na naiyak na nakita ko. Oo nga, nakakita ng Santa. Sabi Ay, niya. sabi niya, si Magdalena. Naiyak ako, nakita ko si Magdalena real life. Sabi ni saan ka naiyak? Ba't ka naiyak, girl? Oo nga. Nakakaloka naman. Pero saan kayo galing? Taga Bicol kami. Taga Ah, Bicol. kababayan. Sa Ba- Bicol. Baka Saan? naiyak siya kasi yun yung... Oh, Sa Labo. siya Lagunoy. Ako sa Lagunoy. Oh. Miss Lagunoy. Yan. 19. Akalain mo, no? Di ba? Di halata sa tiyan ko ngayon. Diba? Baka siya yung nawawala mong kapatid, kaya naiyak siya. Ay, oo nga, Ikaw na yung baka. matagal ko nang hinahanap. Oh my God. Lima pala kaming magkakapatid. May issue pala. Anong names? Baby Lynn. Baby Lynn. Moto. Iwamoto. Lagi ka nagme-message. Iwamoto. Oo. Bago ako pumunta dito. Talaga ba? Sorry, nagmamadali ako kanina. Hindi ko na. Saan ka nag-message? Instagram. Tambalan page. Ay. Yeah. Ay, kung ano tinanong mo, sayang, di ata nabasa. Ano yung dapat yung tanong mo? Coffee sabi ko dati. Ay, nako. Mamaya na lang. Yan. Thank you, NC. Your friend? Your friend. Hindi, kapatid. Kapatid. Ay, ang ganda. Oh. Si Jeneline. Thank you sa pagbisita sa amin. Salamat. Anong dala nyo? Oo, sorry kay Princess. So, Ay, sorry kay Princess daw. Hindi ka na pinansin ni Chuper. Wala. Dinedma bigla. O sige, mamaya kwentuhan tayo pagkatapos. Salamat, ah. Thank you sa pagbisita sa Tambalan. Thank you. Nakatutok sa atin si Larry Lee Leong. Nasa California to, partner. Tambalanista din. Ay, ano ba, oh? Ay, mga Diba? mga big time at pinapabati niya ang kanyang Sa California lang big time. California Garden, Mandaluyong. California Square Garden. Building 2. Big time. Sa California Garden. Oo. Nasa California. Hapon ngayon sa California. Oo nga daw. Ito, Oo. galing daw siya sa work at pauwi na siya ng bahay. At pinapabati niya ang kanyang, mamit mo, mamaya yung tawag Minsan ka lang bumati, pag taga-California. Pambihira. Ayan, nasa natuloy na nawala na yung pinapabati mo. Yung kaibigan niya nagtuturo sa FEU, si Reggie Santa Maria. Yan. Good Hello morning. po. Good afternoon sa mga kabisyo natin dyan sa California. Salamat po sa pagtutok, mga kabisyo. O siya, enjoy the rest of your day. Enjoy the rest of your Lunes. Pasalamat ka may trabaho ka. Kaysa nagre-reklamo ka na may pasok na naman. Tama. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Who is your number one SM radio station?